guys! Welcome back to my channel. So for today's video guys ay magluluto tayo ng roasted chicken. So yung roasted chicken po natin ngayon ay yung typical na roasted chicken kasi before gumawa ako ng roasted chicken pero meron siyang giniling na patatas na palaman. So for today ay ipapakita ko sa inyo yung roasted chicken lang talaga siya. Wala siyang palaman. And kung ano yung mga ingredients na gagamitin ko. So, tara guys at samahan nyo akong magluto for today ng aming tanghalian. So, inimix lang natin yung mga sangkap. Uunahin natin yung olive oil, itong mixed spices for chicken grilled off, and yung chicken powder, tapos yung paminta, and then haluin lang natin. Tapos, ito na yung ipapahid natin dun sa ating 2 pieces na manok. So, yun lang. And then, isasalang na natin siya sa oven. So, meron na tayo mamayang chicken, roasted chicken. Roasted chicken pala. So, ngayon okay na po ito. I-brush na natin siya dun sa manok. Of course, dapat malinis yung manok natin na. Nalinis ko na siya kanina and tinuyo ko din siya ng tissue. Tapos na nating i-brush yung ating pampalasa dito sa ating manok. Ilalagay na natin siya sa lagayan niya. So, ito yung gagamitin ko. Patatayuin natin dito yung manok para magkasya kasi dalawa nga to. So, para magkasya dun sa aming oven, dito natin siya patatayuin. So, ilalagay na natin siya sa oven. And then, 200. Tapos, sa turbo natin po siya ilalagay.